is, punta muna tayo sa Forsage. So, ang Forsage this is a smart contract project wherein ang ginagamit itong medium is Ethereum. So, Ethereum is the second most used and widely traded cryptocurrency next to Bitcoin. So, right now is we have to register through Forsage.io. So, punta muna tayo sa Forsage.io. Ito yung aking referral affiliate ID. Yan. Automatic na yan. So, don't forget forsage.io/i.i/inxxzg. So, ito yung affiliate link ko. So, you have to copy and paste it. So, sa mga nag-forgot naman is madali lang. Nalagin muna ako. So, using my number ID 137784. So, make sure is ang browser nyo is ang affiliate link ko at saka i-copy paste nyo lang sa browser. Kahit Chrome or kahit sa Brave or sa Firefox. So, viewing natin. So, this is the first step in registering to make an account for Forsage. But you have to pay $17 or United States dollar or 850 pesos sa Philippine money or 20 or $19 sa Canadian. So, ito, once mag-register kayo, nagkapagbayad na kayo using my affiliate link, ito, i-copy nyo lang to. Kung for instance is kalalagin nyo lang sa browser o search kayo ng browser, i-copy nyo sa taas. Na-copy na siya, i-paste na lang natin. So make sure is copy-paste natin. Huwag nating i-type manually. So yan, lalabas siya. I-click enter. So automatic, you are redirected to me. So kailangan talaga na tama ang aking affiliate ID para once mag-registered kayo, magiging downline ko kayo. So ako ang magiging upline nyo. So kailangan talaga may upline kasi siya ang mag-guide sa inyo at siya ang magbibigay siya ng spells para kikita kayo. So join now. But make sure first you have to have a MetaMask. The MetaMask is free. So once mag-browser kayo sa Chrome or sa Brave or sa Firefox, pwede siyang i-download as an extension. So, i-download nyo lang mga 1 minute. Pagtapos na ang download, ito na ang lalabas. Yan, ito. Para siyang animal. So, magkikreate kayo ng 12 phrases na key or it is needed to create a wallet. But once nakapag-registered na kayo, you just have to import using account or seed phrase wallet sa MetaMask. So, meron siyang 12 private keys. So, never share it to the people. So, later on, I will tell you about that. So, nakapag-register na kayo ng new wallet sa MetaMask. So, you have to write down your 12 phrases or log in using a restore. So, ito-type niyo yung 12 private words or yung parang phrases key niya. And then, ito yung lalabas. So, dapat you have to fund your Ethereum for $17. So, click nyo lang ang deposit. Yan. And then, view account. So, yung automatic, directly kung may Bitcoin wallet kayo or the Ethereum wallet, ito ang gagamitin yung QR code na pang scan or ika-copy-paste nyo lang din ang wallet address. So, punta ito sa Forsage. So, ito, once nakapagbayad na kayo, ang akin is I have 10 invites. So, meron akong 156. Mag-open yung X3 sa Forsage at X4. Automatic na yun. Once nakapagbayad na kayo ng $17 to create your account, mag-activate yung mga slots. So, there are 12 slots sa X4 and 12 slots sa X3. So, meaning, dito kayo sa 0.025. Once nakapag-registered na kayo is automatic, meron kayong X3 account at X4 account. So, may 12 slots sila.